Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kaming magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, panatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Safe Elections 2022. Ano nga ba ito? Ito ay nangangahulugan ng secure, accurate, free or fair elections. Layunin nitong na maisagawa ang malaya, ligtas at patas na halalan. Bakuna kailangan natin. Sambayanan, kasunduan, kapulisan, simbahan at pamayanan. Mga katro, iba't ibang sektor ng komunidad. Halina't makiisa at suportahan ang Safe Elections 2022. Tandaan, boto ay huwag sayangin para sa ikauunlad ng bansa natin. Sa pagsuko at pagbabalik loob ng mga dating rebelde sa pamahalaan, ay natamasa nila ang tunay na pagkapanalo. Pagkapanalo na hindi resulta ng madugong pakikibaka, kundi ang pagkapanalo dahil sa tuluyan na muli nilang natagpuan ang tamang landas. Landas na kung saan ay inakala nilang kalaban. Ngunit ito pa ang siyang nagbigay ng solusyon at aksyon upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan at nagbigay ng karapatan na ipinagkait sa kanila ng kilusan. Hindi natutulog ang pamahalaan. Sila'y patuloy na nagbibigay ng serbisyo na laan sa bawat mamamayang Pilipino. At yan ang pangunahing layunin na naisiparating ng pamahalaan, na ang gobyerno ay may isip at puso, na ang tanging hangad ay maayos na pamunuan ng bansa at magkaroon ng epektibong uri ng pamumuno. Yakapin ang kapayapaan at patuloy na harapin ang magandang bukas na hatid ng pamahalaan. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio, boses ng Kawal Pilipino. Ating pakinggan ang mga impormasyon, balita sa kasalukuyang kaganapan sa ating bansa. Dito lang sa programang Kumusta Pilipinas, hosted by Major CENON PANCITO III at Airman First Class Glen alas 10 hanggang alas 11 ng umaga, Lunes hanggang Biyernes, dito sa DWDD Armed Forces Radio, boses ng Kawal Pilipino. Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y huwag mong intindihin. Lumalandi pa rin. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Mapagpalang araw sa ating mga musugid na taga-subaybay at tagapakinig ng himpilan ng radyo. At kayo po ay patuloy na nakatutok sa DWDD AM 1134 kHz AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino.
Mga katropa, muli po kami ay sumasaere para maghatid sa inyo ng mga balita at impormasyon sa ang mangdako ng ating bansa. Mangungumusta sa inyo at mangungumusta sa kalagayan ng ating inang bayan. At mga katropa, kami po ang inyong mga lingkod, Katropang Glen Gulchan. Ako naman po, katropa, ang inyong katropang Major CENON, si PANCITO III. Ang kasalukuyan na kadalagang Group Commander ng Media and Civil Affairs Group ng inyong Civil Relations Service Armed Forces of the Philippines. At the same time, ang inyo pong abang Station Manager dito sa himpilan ng DWDD. At mga tropa, kayo po'y welcome dito po sa ating programang Kumusta Pilipinas? Kahit na malayo ka'y parating. Alright, good morning, sir. Good morning. Good morning. It's nice to be back. Ano? Yes, Pasensya na. Absent kami kahapon. Kahapon ba tayo absent? Yes, absent. kahapon. Absent kami kahapon. We were with the Commanding General, Philippine Air Force, para sa isang napakahalagang coverage. Yes. Kaya pasensya na kahapon. At kumusta naman yung banks mo? May pabangs no? May pabangs Pangayon yan, new look. New look. New Year ba ngayon? New look, New Year. Yun po mga katropa, welcome back po sa ating programa dito lamang po sa Kumusta Pilipinas. It's nice to be back. Ang ating programa po ay mapapakinggan ninyo Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. At syempre, habang kinukumusta po namin ang nandyan sa kanilang mga radyo sa 1134 kHz sa kanilang mga telepihitan, amin din pong kinukumusta ang mga sumasali, nagjo-join sa atin sa ating mga talakayan via our online platform. Ating mga FB pages, unang-una na dyan yung AFP Radio DWDD, pangalawa po yung ating AFP Virtual TV, at syempre ang aking pong personal official page, Major CENON, si PANCITO III. Ayan, at siyempre mga babae, napapanood dito sa aking Facebook page, Glen Gulchan. Meron na. Glen Gulchan yung aking FB page. Yeah. At mga tropa, maliban po dyan, maliban po sa ating himpilan ng radyo na 1134 kHz AM, ay tayo rin po ay simulcast na napapahinggan sa Dangpanan FM 100.1 MHz. Diyan po yan sa Katbalogan, Samar, Sangkay FM sa Borongan, Eastern Samar, at Kabida FM naman sa Tacloban City. Kasama na rin po dyan ang Agila FM 100.5 dyan naman sa Oras Eastern Samar. Yan. At sa marami pang ibang mga stations na nakahook sa atin, na hanggang ngayon ay hindi namin na-acknowledge at hindi namin nasusulat. So sa lahat, mayroon po tayo dyan sa Davao City na nakahook din po sa atin, at dyan sa may parte po ng Capiz at Negros. So magandang umaga. Mayad na aldaw. Mayad na aldaw sa Indo. Mga Ilonggo gini sila. Damo gini sila. And very timely, kasi pag we were speaking of Ilonggo, ay napakarami dyan ang mga seaman. Yes. Proud to be an Ilonggo. Dyan ako nanggaling sa Iloilo prior here. At napakaraming seaman dyan. At ngayong araw po na ito, mga katropa, ay napaka-special po ng ating edisyon. So, sabi nga natin, Kumusta Pilipinas? Mangungumusta tayo sa kalagayan ng ating bayan. Mangungumusta tayo sa kalagayan ninyo po, na aming mga masugid na tagapakinig. Pero ngayong araw po na ito, tayo po ay sinasamahan sa isang grupo, o sa isang school. In fact, later on, we will be introducing to you na pero mas maganda po kung sa kanila natin aalamin ang sino ba sila itong school nila na, but I believe they are producing quality mga seaman. So sa lahat po ng nakaantabay sa atin sa online, ay pwede po kayong magtanong sa amin via our official Facebook pages. Comment lang po kayo dyan sa ating comment section. At syempre, nandyan pa rin naman po ang ating mga pabati dyan. Comment lamang po tayo dyan sa ating comment section. Pero kung may mga kamag-anak po tayo na gustong pumasok
Sa ibang larangan naman, Yes. sa amin, palagi naming iniingganyo yung ating mga kababayan na sana ay pumasok din po sa pagsusundalo. Pero hindi po kasi lahat ay pwedeng magsundalo. Yes. So may mga tama ibang po yan. field. Someone has to be a doctor, someone has to be a nurse, someone has to be a lawyer. Pero mas ano natin na mayroon din palang iba pang field. Kagaya po nitong mga seaman. Yes. At ang laki ng kontribusyon nito sa ating bayan. Oo. Part na ito ng ating mga kalimitan nga dyan na nagiging kaparte ng ating mga overseas Filipino workers. Di ba? So, napakaganda po. And we are opening actually an opportunity. So, dito sa Kumusta Pilipinas, kinukumusta po namin kayo. Actually, may mga edisyon pa nga tayo ng mga pabahay, di ba? Oo. So, it's all because we care for you, mga katropa. Yan. So, maya-maya po yan. At syempre, sa mga katanungan po ay tuloy-tuloy lamang. At isang malaking opportunity din ito, sir, na doon sa mga kabataan natin na nag-decide kung anong course or saang school sila papasok. Yan. Diba? At malaking opportunity dahil mamaya malalaman natin kung ano yung actually ako, I have to be honest, hindi ko naman talaga ganun pa kagamay ang eskwelahang ito. But after talking with the leaders of this school, of this institution, alam ko they will be producing great seafarer someday. Wow, yes. Kasi mga kilala ko ang mga ito. No less than the president ng organization na ito ay kilala ko. In fact, actually advisor yan ng class namin sa PMA class 2006. He is also a PMAer, pero much more na nandoon siya sa academic side ng Philippine Military Academy. Kaya alam ko kung paano humubog ng isang individual itong ating bisita na ito. At ngayon ay naandyan siya sa isang school para pamunuan ng isang school at magbigay oportunidad sa ating mga kababayan na kunin naman itong larangan ng ano ang tawag ba nito? Pagiging marino o pagiging mga mandaragat. Marino, mga kalimitan. Mga marino. So, ganyan po mga katropa. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon sa programa po natin dito sa Kumusta Pilipinas. Yan, nakaka-excite dahil alam nyo sir, lalong-lalo po sa mga lugar na kung saan ay marami ang naghahangad at nangangarap na maging seaman, maging marino seafarer, ay ito na yung pagkakataon na makita ninyo at malaman ninyo mga oportunidad na ibabahagi ngayon ng ating po mga guest sa umagang ito. Yan. At syempre, before that, ay gusto lamang din po natin na i-invite baka kasi malimutan natin mamaya-maya. Sa Sabado po mayroon po kaming programa sa Ang Inyong Kawan. Ang i-feature po namin ay walang iba kundi ang ating one-on-one interview with the Commanding General Philippine Air Force. Yan po yung dahilan kung bakit wala kami ni Katropang Glen kahapon kasi kami po ay nag-interview kay CGPAF, Commanding General Philippine Air Force, Lieutenant General Connor Anthony D. Canlas Sr. So sa Sabado po yan, kilalanin po natin ang Philippine Air Force sa kanilang mga ginagawa, kasalukuyang ginagawa at ano pa ang ambisyon ng ating Philippine Air Force para naman tulungan ang mamamayang Pilipino. Ayan. At bago pong lahat, sa ating mga babae na nakantabay ngayon, ang oras sa kapulungan ay alas 10 na po ng umaga at 10 minutos na po makalipas ang alas 10. At ganoon po kabilis ang oras. Parang napapakilala lang tayo, 10 minutos na agad ang nakalipas. Yan. Ano ba? May mga... anyway, puntahan po muna natin. Continue to share po mga katropa. Yan nandyan po sa atin sa online. Continue to share our program para mas marami pa po ang ating maaabot. But for the meantime, ay amin po munang babatiin. Babatiin yung lahat ng mga umantabay at nakaantabay sa atin, sa ating programa. Unang-una dyan, si Katropang Lydia J.Lo ay nanonood po sa atin. Walang dyan po sa Land of Beauty and Bounty. Tubod, Lanao del Norte. Yan. Si Katropang Lydia J.Lo, si Jafford ay nanonood din po sa atin. Si Katropang Lunisita Labra, good morning mga idol. Si Katropang Jafford naman ay nanonood daw siya mula naman sa Hong Kong.
Ayan, Hong Kong. Sa Hong Kong. Si John Mark Montera Taclajan ay nanonood din po sa atin. Mula naman po yan sa may Negros. Sa Moises Padilla, Negros Occidental. Yan. Ilonggo. Yan, mga Ilonggo gini sila. Lunisita Labra, nagbigay sa atin ng pa-heart. Meron ka dyan, partner? Ayan, isa po magandang morning, especially from the Paradise, El Nido, Palawan. Watching from El Nido, Palawan, Chris Anthony Pailon Cabanig from Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, El Nido, Palawan. At kay Daddy Rene Aguilar Pasamba na nakantabi ngayon dyan po sa Naga View Adventist College dyan sa Panikwason, Naga City. Yan. Ingat El po Nido, kayo dyan sa Palawan. Ang dami kong nakikita mga pictures ngayon, nagkalat. Mga El Nido. Mga katropa nating nagsisipuntahan ng El Nido. Oo, kasi summer ngayon, sir. Kailan ba tayo pupunta? Ayan. Schedule na. Doon ba tayo, Timbel? Blessed morning mga gwapong katropa, Major Zenon at Katropang Glen at mga viewers ng Kumusta Pilipinas. Galing po iyan sa Lanao del Norte. Si Katropang June Amante ay nanonood at bumabati sa atin ng happy morning. At syempre si Katropang Lalaine Pancito. Good morning Katropang Sinon and Katropang Glen. Stay fit and safe always. Galing naman po yan dyan sa Naval, Biliran. Ayan. At watching naman ang Lubien Realty Group family. Watching dyan sa BGC. At kay Ma'am Yvette Merenas were watching with her team. Sa team dyan with Ma'am Lubian. Good morning, Ma'am, sa inyo dyan. At syempre, hindi rin po bumibitaw sa atin sa programa natin sa pagtutok si Katropang Albert Sile Timada at bumabati po sa atin ng happy morning at may balita po siya kay Cardo Dalisay. Ayan, Pero mamaya na po natin basahin ang balita niya tungkol kay Cardo Dalisay. At sir, good morning na ma'am kay Ma'am Lay Angeles watching from Australia. Hello, kamusta Pilipinas? Yan, ang aking nanay ay nanonood din po sa akin. Good morning, Katropang Major Zenon at Katropang Glen. Watching here in Naval. Kumusta, Bogs? And keep safe always. God bless. Ayan. At from Hong Kong naman, Mahanoria 7, Blessed Wednesday to all. Ayan, mga OFWs po nating nakaantabay at nakikinig ngayon dito sa ating programa Kamusta Pilipinas. Mula kay Katropang Lalaine, shoutout po sa mga kasamahan ko dito sa Naval School of Fisheries na busy sa preparation for face-to-face. Chillax lang tayo at mag-zumba muna. Ayan, Zumba good. Yan. At syempre yung mga katropa natin for dyan sa Bicol, Samar and Leyte. Malapit na ang aming pagpunta. Ilang araw na lang. Pwede nating isama tong pangangampanya ba to? Pagpo-promote sa ating bisita, sa school ng ating bisita. Kami po ni Katropang Glen ay mawawala po ng medyo quite long time. Pero sisikapin po namin magkapag-programa po kami dito. Sisikapin po namin through live doon sa mga area na pupuntahan namin. So happen lang po talaga ang dami naming pupuntahan ni Katropang Glen. Diyan sa Bicol, diyan sa Sorsogon, diyan po sa Samar, diyan po sa Leyte. Southern Leyte. Yes. Yan. We're going to invade sa rin. Invade Bicol, Samar, and Leyte. Ayan. Si Katropang Jeanette Davao ay nagpapabati din po. Stay safe, mga idol, Sir Zenon and Sir Glen, mga binata, Gititsura, Kamuduwa, God bless from Pigkawayan, North Cotabato. Si Katropang Mary Martinez, magandang umaga sa araw ng Miyerkules. Sir Major Zenon and Sir Glen, bless you both from Mambusaw, Capiz. Ayan, tag-ulan na subong. Siguro baha gina sa Mambusaw da. Sigurado gina-baha naman na. Kumusta gina ang mga taga Mambusaw da, subong. Anyway po mga katropa, tuloy-tuloy po tayo. Ating pong joining us live via the Zoom platform. Walang iba kundi ang ating mga bisita mula sa isang school. Abbreviation MMA. Yan. Ganan lang po muna namin ipapakilala. MMA na school po. Unang-una na dyan, atin po munang kilalanin kung nandyan na ba sila sa Zoom natin. Ayan, nandyan na. Okay. Before we play their video, mamaya na lang yung kanilang video. Before we play their video, we are joined here by no less than Colonel Morales, the president of MMA. Siguro siya na lang ang magpakilala dun sa kanyang mga kasamahan. Sir, good morning po. It's nice to see you again kahit dito lamang po sa online. Good morning. Welcome to the program. Kumusta Pilipinas?
Yes, good morning, Katropang CENON at Katropang Glen. And good morning, magandang umaga sa lahat ng ating tagapakinig sa iba't ibang dako ng bansa. At kami po ay nagmumula sa MMMA. Ang ibig po sabihin ng MMMA ay MOL Magsaysay Maritime Academy. MOL stands for Mitsui OSK Lines of Japan. At ang Magsaysay, of course, is the Magsaysay Maritime Corporation of the Philippines. Ito po ay mga batikang pangalan sa shipping industry. At so we'll be telling you more about our school. Napakilala ko lang yung mga kasamahan ko po rito sa MMMA. Unang-una yung head ng Office of Student Affairs, si Mr. Oliver Ibarra. At yung isa po sa aming mga formation officers, ito po yung kasama ni Mr. Ibarra sa kanyang office, si Captain Chino Rodriguez. At kasama rin po natin ang isang estudyante, si Cadet Shaina Moriones. Si Cadet Moriones ay nasa third year. So this is her last year of classroom instruction. At next year, later this year, siya ay papanik na sa barko. So dito po yung team namin ngayon at nandito rin yung aming admissions head ng aming marketing office, Miss Karen Marquez, who will be joining us later. Yan po ay si Dr. Michael C. Morales, ang president po ng MMMA. Actually, hindi ko na po dapat ito ipagkakaila sa lahat po ng viewers at saka sa lahat po ng mga nakikinig sa atin sa radyo. Si Colonel Morales ang sinasabi kong dati naming advisor sa class. I belong to the PMA class of 2006. Si then professor po namin si Colonel Morales, then Colonel Morales sa PMA, at siya ang mga tinitingala. Alam mo, Katropang Glen, hindi po basta-basta na mapili ka na advisor ng isang klase. Ibig sabihin po kung sino yung mga nilulook up natin doon sa mismong academy. We have so many officers in the academy. Pero may mga nakikitaan tayo ng galing. So isa na dito ang aming professor na si Colonel Morales. So si Sir, siya ngayon yung president. So Sir, let me, also nandito rin pala, binabati ko rin si Sir Oliver Ibarra, Head of Student Affairs. Member also of PMA 1996, retired from the Philippine Air Force. Sir, good morning din po. Good morning. Welcome to the program Kumusta Pilipinas. And of course, doon sa atin si Captain Chino Rodriguez, si Cadet third year Cadet Shaina Moriones, at saka si Miss Karen Marquez, na admission officer po ng MMMA. Sir, let me begin by asking, nasaan po, sir? Siguro ang unang-una kasing katanungan ng ating mga kababayan, nasaan po ba, sir, ang MMMA? Yan. Thank you, Katropang CENON. Ang eskwela po namin ay located dito po sa Dasmariñas, Cavite. We have a beautiful campus. Binibida po namin that we have a picturesque campus, 13 hectares, very new facility. Bago lang kami. Our facilities are just 4 years old. Kaya maganda po ng aming location. At walang traffic, walang pollution, maraming puno, meron pa kaming lake dito sa loob. At if you have the opportunity, magandang bisitahin pag medyo okay na yung ating COVID situation. Sir, may tanong ko lang, ilan po ngayon ang kasalukuyang population ng ating mga estudyante diyan sa MMMA? Yes. Right. Sa ngayon, we now have physically in the academy under 300 lang. Sapagkat ang nandito pa lang yung third year itong klase ni Cadet Moriones. At kasi naka-online dahil sa pandemic, we were on flexible learning. So the cadets were studying from home.
But because of the improved situation ng COVID, unti-unti silang bumabalik dito sa academy. No? We have the permission of CHED, IATF, and the local government to bring back our cadets. So physically, mga 300 sila ngayon. But we still have about another almost 200 na nasa labas pa, napapabalik pa lang. And in addition to that, meron po kaming about 280 cadets na nasa papanik na sa barko. So sila ay naghihintay na lang ng embarkation instructions. Yeah. So yung mga yon, yung 280 na fourth year cadets, wala na sila rito sa academy. Nasa kanya-kanyang mga pamamahay or nasa barko na. Yeah. Sir, siguro itatanong ko lang, sir. Unang-una, this is a private institution po, sir, di ba? Tama po That's ba right. ako? Oo. Na ang inyo pong vision ay humubog po ng mga young individuals who wanted to become seafarer someday. That's right. Yes. That's right. Yun po ang aming goal. Tapos sir, ang curriculum po ninyo ay ano po sir, just to advise us or to apprise us. Ano po sir, iisa lang kurso na nandiyan pag pumasok sa MMMA, tapos pare-pareho kayo pag graduate, pareho ang inyong patutunguhan o may mga specialty din po diyan sa MMMA, sir? Good question. No? Yung programs na ino-offer namin dito sa Academy ay dalawa lamang. Yung Bachelor of Science in Marine Transportation, this is for deck officers. Ito yung mga magiging kapitan ng barko one day. Sila yung navigate ng barko. At Bachelor of Science in Marine Engineering. Ito yung nagtatrabaho sa makina sa ilalim ng barko. Ito yung magiging chief engineer balang araw. So dalawang programs ang ino-offer namin sa ngayon, and these are CHED approved curricula. Yeah. Siyempre, before Yes, sir. bago natin siguro tanungin ko rin si si Sir Oliver Ibarra, yung head ng Student Affairs ng MMMA. Sir, ano naman po ang usual na ginagawa po ng isang estudyante po ninyo? Yan po ba, taking for example, not given the pandemic, dapat po ba 4 years na sa loob po sila ng academy bago po sila makalabas sa kanilang mga pamilya? Ganon din po ba ang design ng formation ng ating mga kadete diyan po sa MMMA? Medyo mahina ata ang signal ni Sir Ibarra. Gusto ko lang po sana tanungin, sir, kung to describe to us what is the life of a cadet in MMMA to our student affairs na head, si Sir Ibarra. Sir, pwede po ba nating ma-discuss o somehow ma-picture out para ma-picture out po ng ating mga tagapakinig, ng ating tagapanood, kung ano po ba ang buhay na mayroon ang isang estudyante na pumasok po sa MMMA? Okay, thank you, Katropang, CENON, and Glen. So yung mga kadete natin dito, just like ibang academies, so meron silang sinusunod na schedule. But for us, wala yung every morning formation, exercises, or what. So they have they do that yung during their free time sa hapon or pag may vacant time sila during classes. So usually, of course, sa morning, yung pagpunta nila ng breakfast, then they have to attend their classes hanggang hapon yon. So after 5, doon na sila nag-start na magkaroon ng kanyang physical activities. And also, after their class, yung mga formation officers natin, they conduct yung coaching sessions with their cadets. May mga assigned na kadete sa kanila. So this is yung isang distinction namin sa ibang academies. We have that transformational type of training, yung training paradigm namin, na more on coaching sessions or yung mentoring sessions na kinakonduct ng mga formation officers. And the formation officers, sila yung parang equivalent ng tactical officers sa ibang academies. That's why we call them formation officers, because we want to help the cadets achieve their goals in life, especially forming them in their character, in their leadership, helping them in their academics, and also the physical activities nila, saka other life skills. And yun nga, we also conduct
physical fitness test every trimester. So on their own, they should be physical fit to be able to pass yung physical fitness test that we conduct every end of trimester. So yun yung type of training that we're implementing here. So yung schedule nila, meals, classes, coaching sessions with their formation officers. So mostly yung day nila na spend sa schedule na yan. Sir, follow-up ko lang. Diyan din po ba nakabilit itong mga kadete po natin? I mean, diyan sila natutulog, naka-dorm type, or ano? O kagaya din po, or kagaya ng ilang mga school natin na siguro after 5 p.m. uuwi na sa bahay. Sir, paano po ang setup diyan sa MMMA? So kami dito, yung dormitory type school. So nandito lahat yung mga kadete natin. And, like what Dr. Morales had mentioned, yung before ng pandemic or before nagka-outbreak dito, nandito lahat yung mga students namin from first year to third year kasi yung fourth year nila is doon na sila sa barko. But for now, yun yan, napabalik namin yung third year cadets pa lang. So nandito sila ngayon sa dormitory. So they're staying in the dormitory. Yung mga formation officers naman natin, they're also staying inside the dormitory para anytime na gusto nila makausap yung mga cadets nila, yun, face-to-face nakakapag-usap sila ng maigi, na masinsinan ng mga kanilang kino-coach na kadete natin. Yeah. And yun na, para ma-closely monitor din nila yung mga kadete natin. Yan, parang sundalo din na regimented yung buhay. Kumbaga may schedule ang bawat. May schedule ng pagkain, may schedule ng pag-eskwela, parang sundalo din po talaga. Parang isang well, of course, si Sir naman at saka si Sir Morales galing sa academy. Parang halos katulad ang kanyang ino-offer. So mayroon tayo dito we are joined by third year cadet I see Cadet Shaina Moriones. Siguro ay magpapadescribe lang tayo. Yes, magpapadescribe lang tayo sa kanya. What is a daily life of a cadet diyan po sa MMMA? Para naman po dito sa mga sa nakikinig sa atin at lalo tigit doon sa mga kabataan o hindi kaya doon sa mga magulang na nangangarap din na nangangarap na ang kanilang mga anak ay ipasok din po sa MMMA. Hi sir, good morning Sir CENON and Sir Glen. So, ano po yung life namin inside on board ship in MMA sir? First hand, I'm a midshipwoman. So, ang dami pong nagtatanong kung bakit isang katulad kong babae pumasok sa kind of industry wherein it is man-dominated sir. The only answer that I could give to the people who ask me sir is that it's my passion, and the industry that I have set foot is they created safe already, sir. Wala na po yung stereotyping po na a lot of danger, hazards na mamimit throughout the way, sir. And I can guarantee, firsthand as a cadet, 3 years studying in theory and experiencing the technical subjects, sir, the industry has created innovation. So inside the academy, sir, we are taught to be kind of a scenario in self-leadership po. It's a distinction as what Sir Oliver Ibarra stated earlier, that it's not regimental, but we have that kind of distinction of self-leadership wherein we're tasked to develop our own selves, sir. We should take foot on the progress that we will have, sir. So we still have formation, but our formation is for going to mess halls, proceeding into the our academic building, if there are announcement to be considered. So, same throughout that, in small matter po, sir, diyan namin makikita nila kung paano hinubog yung mga kadeting on how they should execute themselves as a well-rounded professional in the future, sir. So, next, sir, is we are developed the core values of the academy, sir. It is the discipline, excellence, and service, sir. I already stated the discipline by the self-leadership and as well as the excellence, sir. We all know that our academy vision to produce a well-rounded professionals
in the industry. And of course, sir, I really believe that our school is a premier maritime higher education institute, sir, wherein I could see forehand, since I'm from Cebu City, I venture the mile, the distance, sir, here in Cavite, Dasmariñas, sir, in order for me to achieve my ambition in life, sir. Regardless of the distance, I could see that this industry, this school, could help me attain my my profession, my passion on what I can see in the future, sir. And aside from that, a life here inside the academy, they promote wellness as well, sir. I could pinpoint 8 wellness on the industry that I have, or the academy or the institution that is given to me, sir. They forecast the social wellness, the spiritual wellness, sir, the financial, since we really know that the industry offers that higher wages, sir, and it is us for the institution to develop us on how we could have that kind of literacy on the financial aspect, and as well, sir, mentally, sir, and the educational as well. And aside from that, we have the philosophy inside the institution that the cadet adhere as well, sir. It is the adhering and inspiring, sir. Wherein, as a future marine in professional, sir, we should let the younger generation see that this industry is the backbone of our economy, sir. So, more of it, sir. The life here inside the academy is good, sir. Hindi po siya parang paranoid and parang boresome kasi nandito lang po kami sa loob. The industry, the institution given to us, sir, they prepare various of activities inside. We're not only focusing on the education, but as well, sir, as the physical fitness and the social response of the people, sir. That will be all, sir. Yan, talagang nakaka-inspire. Bisaya po ni siya. Bisayang dako ni siya kay taga Cebu ni siya. Yes, sir. Ipadako ni siya sa Cebu, Kaya mga Bisaya diha sa inyong tanan, hala, hari na mo dere sa Cavite. Pang-eskwela na mo dere sa MMMA. Gihulat na mo dere. Og mga Bisaya gani, gwapa po di ay. Basta mga Bisaya, gwapahon kag gwapahon, Kita Ilonggo usahay, Bisaya Cebuano usahay. Yes, so may Bisaya naman po. I have a follow-up question regarding doon sa sinabi ni ma'am. Kasi napansin natin sa Reno, pag sinabi nating MMA, ito po yung mga kadete na kung marami dyan lalaki. Yan, male-dominated. Yes. So, question ko kay Cadet China. Ma'am, how you cope up with the cycle ng program dyan sa MMA na kung saan ay halos nakikita mo ay puro kalalakihan? Sir, personally po, when I was still in first year, of course, sir, nandun po yung homesickness. Hindi po yan mawawala since you're getting out of your comfort zone, the safe zone, the comfortable house of yours, the cook that mom made every day, sir. So, normal lang po yung homesickness. Of course, dadaan po kayo sa moment wherein magde-decide ka kung tama po ba yung decision ko, kung ito ba talaga yung gusto ko. Kasi normal lang po yun sa generation namin na iniisip namin if we could give something attribute into the institution itself. And by that question, sir, regardless of the man dominated inside the institution, sir, I firsthand feel safe inside, wherein they give us the opportunity to speak. They instilled safeness on the training. There is a gender equality inside, wherein kung ano po yung binibigay na privilege or opportunity na meron yung male cadets, sir, as well, meron din po kaming female cadets. And it doesn't mean naman po if we are dominated by men. I believe po, sir, that everyone has its strengths and weaknesses. They work hand in hand. There are things that a man can do that a woman cannot. And there are things that a woman can do, but men cannot. But inside the institution, sir, we work hand in hand, sir. We use our weaknesses
as our main strength to pursue our core mission inside or the goal that we want to attain, sir. So hindi po magiging problem po yung adjustment dito, sir, since the brotherhood inside is solid po. And if there are things that cannot understand, the man industry will help us to foster our learning, sir. That would be all po. Thank you so much. Kada China, talagang makikita nyo standard kung paano sila hinubog ng ating mga formation officers. At syempre, joining us today, before tayo, kasi we will cut for a short break. But before that, kausapin po natin muna si Captain Chino Rodriguez, isa sa mga formation officer. So, of course, may pagkakaiba naman din siguro ang ginagawa. Ano po ba ang tinututukan ng mga formation officers? Well, of course, they form part in how to build the character at saka yung learning nitong mga kadete natin. So siguro tanungin natin si Captain Chino Rodriguez, Sir, ano po ba ang ginagawa ng mga formation officers? Ano po yung focus pag sinabi po nating formation officers? Ano po focus natin doon sa mga kadete natin? First of all, magandang umaga, Katropang CENON at Katropang Glen. Thank you for having us here. For your question, we are concentrating, let's say, yung routine ng isang formation officer. So technically, we are conducting CLDP. When we say CLDP, it means Character Leadership and Development Program. Well, this is a type of class na kung saan tinuturo namin kung ano yung sa tingin na we have also topics to be discussed for a particular trimester. Like for instance, itong trimester na to, yung tinuro ko last week about financial literacy. When we say financial literacy is very significant, lalong-lalo na sa mga marino. Dahil alam naman natin na there are instances na they reach the peak of their career, naging top management level ng mga kumpanya, ng barko, but then wala pa rin na-invest. So, hinihimay-himay namin kung ano yung mga topics na sa tingin namin na kulang sa isang pagiging marino. Not only the technical subjects, but then most of ours are maritime professionals. Part of our team, before we got hired here in the under ng Office of Student Affairs, nag-opisina rin kami at saka yung experience namin sa pagbabarko. If I may share, we are focusing una sa coaching and mentoring. That's tulad ng minamention kanina ni Mr. Oliver Ibarra, after the classroom instructions of the cadets, we are conducting the coaching and mentoring. When we say coaching and mentoring, in this case, ito na yung close monitoring sa mga kadete. From the moment that they step in here in the academy, actually not in the moment that they step in the academy, even yung mga first year cadets namin na nasa outside, we are conducting online coaching and mentoring. And then dito na namin pinapasok unti-unti yung 5 domains namin dito sa academy. Nandito yung character, their leadership, academics, physical fitness, and life skills. As well as yung mga nakasampa na barko ng mga 4th year students namin. Through online pa din. Kinakandak namin, kinukumusta namin, and then we got feedback from our products na they are very happy and they are very thankful because of the preparation that we made to them. Previously, nag-upload yung isang co-formation officer ko ng coaching session niya from another cadet na yung feedback na talagang nabigyan namin sila ng overview about the life on board. Okay? And then aside from that, we are also concentrating sa physical fitness na nasabi ko earlier at saka yung sa holistic development ng character and leadership nila. We are trying to influence them to be like us. If not like us, better than us. And then aside from that, sumasama kami pagka sinabing physical fitness, we are also performing pull-ups, push-up, 3.2 kilometer run, and then swimming. So this is para makita ng mga bata na we are also an example to them. Not only that, we are highlighting kung ano, bibida ko na rin ho, sir, ang produkto ng Mall Magsaysay Maritime Academy, Lovers of the Sea. As what Cadet Shaina mentioned, passion niya ang pagbabarko. Lovers of the Sea. Yan, pinapakita namin sa kanila, you're going to witness all the creation of God Almighty. At the same time, an engaged seafarer. When you say engaged seafarer, even yun, you'll be blessed financially. Yan. You'll be blessed financially. Yes, sir. You'll be blessed financially. But then,
given yun, hindi lang porkit malaki ang bahay mo. When you say engage ka sa community, you should have done something. You should not leave this word default. How do you want to be remembered? Yun ang hinuhulma namin sa kanila. Yung integrity nila at saka yung holistic development nila. That's the reason why the difference, we are not actually a regimental type of academy. Transformational, yung training paradigm na ina-apply namin. And then lifelong learners. When you say lifelong learners, hindi lang naman nagtatapos yun. Nakatapos na ng 4 na taon. You're going to take your licensure examination for operational level, mag-aaral ka ulit, and because of the experience trainings that you are going to have, you'll be promoted. And then you're going to take another licensure exam for the management level. For the deck department, chief mate, and master mariner. For the engine department, for second engineer and chief engineer. Hindi lang po din natatapos dun. Pag sinabi natin critical thinker, you are designed, our cadets are designed to become ship managers and technical superintendents someday and to lead the different maritime stakeholders. Hindi lang po dun. Same here po, nagtatrabaho po ako ngayon dito sa academy. At the same time, I am taking my Master in Science in Marine Transportation supported by our academy. I'm very thankful with that. My tuition fee is being subsidized by the organization. And ito po ang pinaka-importante, globally competent. When you say globally competent, we are trading worldwide. So, exposed po tayo sa cross-cultural nationalities. Nandyan po ang iba't ibang kultura. So, hinuhulma po sila, ini-sculpt how to become top performers, how to be assertive like the other nationalities. And at the same time, ibibida ko na rin po, normally po dito sa pagbabarko dito sa atin sa Pilipinas, cargo vessels lang ang mga tripulante ng mga marino. But then, we are very lucky. Once na nakapasok ka dito sa academy, you're going to undergo some examinations again. And then kung makakwalify ka, you will belong to one of our principals. Pabanggitin ko na rin po yung mga principal namin sa mga passengers. So, we just started this organization way back 2018 and then we already have products. And this coming April po, sasampa na po yung mga cadet officers namin sa mga cruise ship. So, I think that would be some of the highlights ng pagiging trabaho po ng isang formation officer. Siguro maraming salamat. Marami na nagtatanong, paano ba pumasok dyan? Ayan, actually, may mga comments na. May mga paano ba pumasok dyan sa academy, sa Magsaysay Maritime Academy. But before that, mga katropa, we just need to take a little pause, a little break. Magpapakilala lamang po ang istasyon. But before, but we can play actually, the video. Tech. Okay na tayo. Paki-play muna natin yung infomercial ng MMMA para mas lalo pa natin silang makilala. And before that, mag-station ID lang po kami. Very quick lang po, mawawala po kami. At huwag po kayong aalis mga katropa sapagkat pagbabalik po natin, atin pong uusisain dito sa mga bisita natin. Itong lahat ng pinagsasabi nila. Siyempre, ang dulo niyan, paano kami papasok dyan? Diba? So, sasagutin po yan ng ating mga bisita. Huwag po kayong aalis sa lahat ng nakaantabay sa atin sa radyo at siyempre sa internet. Po yan sa ating pong programang Kumusta Pilipinas? Mga katropa, alam mo ba na ang DWDD 1134 kHz AFP radio ay ang opisyal na radio station ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na binubuo ng Army, Navy at Air Force na siyang maghahatid sa inyo ng mga balita mula sa ating Armed Forces at iba pang impormasyon. Mga katropa, hanapin at ilike kami sa Facebook, Twitter at YouTube. DWDD AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. Hi, I'm Captain Rudy Sulatorio, Head of the Marine Transportation Program of the MOL Magsaysay Maritime Academy. Hi, I'm Chief Engineer Michael De Los Reyes. I head the Marine Engineering Program of the MOL Magsaysay Maritime Academy. I served aboard ship for 23 years. I started out as a cadet and eventually attained the rank of captain, the position all marine transportation students dream of. Before I joined MMMA,
I served for 20 years aboard ships of Mitsui Oiski Lines or MOL. A ship captain has an awesome responsibility. As a captain, I had to ensure the safety of the ship, the cargo, the welfare of my shipmates, as well as the protection of the marine environment. As a chief engineer, it was my responsibility to keep the ships in a seaworthy condition. I was in charge of ship's propulsion, mechanical, electronic, and electrical systems. Why consider a seafaring career? Your work is rewarded with a compensation package that is higher than most jobs you will find on land. And the salary is tax-free. You get to take home nearly 100% of your gross pay. This is the reason why I was able to provide for the needs of my family. Another benefit is the opportunity to travel. A seafaring career lets one travel the world many times for free. I get the chance to visit remarkable and amazing places. Rather than the typical business or holiday destinations visited by most people. The maritime profession also offers job opportunities ashore, such as ship management, ship money, shipbuilding, and education and training. As the world economy grows, so does the global shipping industry. Shipping is the lifeblood of the world economy. When the COVID-19 pandemic paralyzed air transportation, cargo ships continued to move essential commodities to keep the world economy going. More new ships are built every year. Shipping companies are scrambling for officers, especially Filipino officers, to man their new ships. Today is the best time for a maritime career. The demand for world-class merchant marine officers continues to rise. Seafarers make the world go round. Why study in the MOL Magsaysay Maritime Academy? MMMA is a joint venture of Mitsui Oiski Line of Japan and Magsaysay Maritime Corporation of the Philippines, both respected names in shipping. When you study in MMMA, you train with leaders of the industry. More than 1,000 ships between them, the chances of being employed is very good indeed. MMMA cadets are given priority for onboard training and eventual employment by MOL and Magsaysay. MMMA is a new school with high-caliber faculty, top-of-the-line simulators, laboratories, and excellent facilities. All located in a beautiful, quiet, and safe campus that is conducive to learning. Finally, MMMA is not just a maritime school. We are also a leadership school. The MMMA experience is a holistic combination of academics, character and leadership formation, and physical fitness, grounded on our core values of discipline, excellence, and service. We Filipinos have a long and respected tradition as world-class merchant marine officers. This is why Filipino seafarers are so tough to the industry and make up the largest number of seafarers in the world. If you want to be one of us, come to MMMA and we will train you for life and not just a job. So, what are you waiting for? Come on, join us and we will draw up your future at sea. Ito ang DWDD 1134 kHz AM. Balita, impormasyon at musika. Ito ang DWDD AFP Radio. Boses ng Kawal Pilipino. Alright mga tropa, muli pong bumabalik ang inyong mga lingkod, Katropang Glen Gulchan. Katropang Major CENON, si Pancito III po. Ito pa rin po yan sa ating programang Kumusta Pilipinas? Yan. What are you waiting for? What are you waiting for? Join us. Join us at MMA. Yes, part of the MMA. Oh, yan. Talagang ako namangha ako. Pwede palang sumampa ang barko sa lupa. Ang ganda. Kung napasampa ang barko sa lupa, mapapaayos po ang kalidad ng
ng edukasyon ng ating mga kabataan Yes, sa so. MMMA. Yeah. Oo. Ngayon, siyempre marami. In fact, sumipa po ang behavior ng ating online ng behavior ng ating online platform. Medyo sumipa po nung pinalabas natin yung video. At Yes. isa lamang din po naman talaga ang kanilang katanungan. Paano po ba kung ako po si Juan de la Cruz? Yes. Kung ako si Juan de la Cruz, paano po ako na nangangarap po akong maging isang marino balang araw? At ano po ba ang dapat kong gawin para naman maka-avail ang isang Juan de la Cruz diyan o makapasok ang isang Juan de la Cruz diyan sa MMMA. So wala po yung cadet admission nila so but siguro we'll shoot the question to the president so si Dr. Morales o si Colonel Morales para sagutin po ang question na ito. Yes, sir. Wala po tayong sir, wala po tayong audio. Yan. Are we good? Ayan, okay. Oo. Okay. Yan. Right. So yung question on paano makakapasok sa MMMA ang isang aplikante, madali po, hanapin lang po yung kami sa Facebook. Puntahan yung aming Facebook page at nandun po yung information kung paano mag-apply. So meron po tayong online application form. Fill upan lang po yun ng aplikante. At nandun din yung ating frequently asked questions. Kasi maraming mga tanong, kinumpile na namin yung mga laging tinatanong at nandun po pwede nyo basahin. Yung ating, meron po tayong online admissions test. So, ibibigay po namin yung online admissions test sa iba't ibang cities in the country on April 30. April 30. So, kung pwedeng mag-apply na kaagad, para April 30, pwede nilang kunin yung i-take yung admissions test sa iba't ibang cities na pupunta namin. Ngayon, kung hindi sila pwedeng makapunta, dahil for whatever reason, pandemic o pwede namang kunin yung online test from home. Meron kaming online portal. So pwede rin po yun. Pero yung iba kasi, iba nahihirapan sa internet connection at gusto talaga nilang mapunta sa isang magandang internet connection. So meron mga cities po na pupuntahan namin. And you will find that information sa aming website, sa aming Facebook page at sa aming website. Sir, just a follow-up question, sir. Ano po, sir, yung mga basic qualification or anyone from the group who can answer? Yung basic qualification, taking for example, sir, kung ako 21 years old, pwede pa ba? Kung ako ay 25 years old, pwede pa ba? Kung ako ay may asawa, pwede pa ba? Yun yung mga basic question na para po sa kaalaman lang ng ilang mga individual na tumututok po sa ating programa. Thank you. So sagutin ko na lang parang sa PMA din, kailangan Filipino citizen, senior high school graduate or graduating with an average of at least 83% sa kanilang final year. At least 5 foot 4 inches kung lalaki at 5 foot 2 inches kung babae. At between 17 to 21 years old yung age. At walang asawa, walang anak. At of course, physically fit. Yun yung mga requirements natin. At nandun din po yung lahat ng information na yan sa ating Facebook page. Yeah. Pwede ko idagdag lang, kasamang CENON at kasamang Glen. Maraming maritime school sa Pilipinas. In fact, almost 100 yan. Bakit kami pipiliin ng kadete? Why MMMA? Ganito po, ang MMMA, we are owned by leaders of the industry, Mitsui OSK Lines of Japan at Magsaysay Maritime Corporation of the Philippines. Mga batikang pangalan nito sa shipping worldwide. Between MOL and Magsaysay, we have over 1,000 ships. Over 1,000 ships na naglalayag. Kaya yung mga kadete namin ay
very high assurance of getting a berth for their 4th year of shipboard training and to be employed thereafter. So, para sa kaalaman ng lahat, merong about 25,000 na nakakatapos ng first 3 years ng maritime school pero hindi nakakasakay dahil walang barko na hindi sila napapasakay. So, sa out of 25,000, mga 5,000 lang yung napapasakay. Yung pong mga kadete namin, practically assured yung kanilang pagsasakay. So isa pong malaking bagay yun na dapat itanong ng mga nagbabalak na mag-aral sa isang maritime school. Ano ang chances ko na makasakay on my 4th year? Yan. So, Oh, yun po. talagang kumbaga assured job Yes. after ng pag-aaral mo sa MMMA. Yan naman talaga tayo Yes, naman po oo. talaga ay nag-aaral. It's all because may future tayong nilulook after, 'di ba? May tinitingnan natin ano po ba ang future na dala nito sa akin. So hindi naman tayo nag-aaral lang, nagiging nagno-nautical or whatsoever, hindi tayo nag-aral sa PMA just for the sake of the training. But Yes. what we want is the job after. Yes. Ano ang papasukin nating karera? Kasi ito yung magdi-define sa atin, sa future natin, sa buhay mismo natin. When we deal life, Yes. ito yung ating kakaharapin. And the most part of our, nandito tayo sa mundong ibabaw. Yes. Sir, may question lang ako. Medyo malapit na ay yung oras natin. Sir, just to be, hindi ko rin po alam kung tama po itong itanong. Sir, mahal po ba ang pumasok sa MMMA? Mayroon po bang kaakibat na malaking gastusin para sa Kasi sa iba, nagreklamo sila. Gusto nga nilang magmarino pero napakalaki ng gastusin. Yes, But of course, we can always, syempre, mayroong iba na may mga naman yan may sponsorship o kaya naman may mababalanse mo yan doon sa magiging kumbaga investment ba ito na in the future is mas malaki naman yung return sa iyo. So but we'll give it to MMA, to anyone na pwedeng makasagot po nito. Maybe I'll just answer that. Yung tuition fee po natin dito, yung school fees, includes everything because we are a boarding school. So tuition, miscellaneous, uniform, books, laptop, computer, board and lodging. So lahat ng yan, pag susuma-sumahin, medyo significant ang kanyang amount. Pero kung i-compare natin, halos pareho lang Kasi pwede silang pumunta rito na halos walang suot at dito na lahat yung ibibigay yung kanilang kailangan. So, but we also have financial assistance. Meron tayong study now, pay later program. But these are given on the need basis. So, at hindi po siya 100% in most cases, except in very exceptional cases na sasagutin ng 100% ng cost ng study now, pay later program. But basically, pag pumunta dito sa MMMA, yes, merong babayaran na school fees, pero yung kapalit po noon is you will be working with world-class companies. Hindi po tayo just lang na mga employers ang inyong pagtatrabahuan. So yun po ang yan. Tama naman po talaga yung mga magulang natin talaga pinaghahandaan ang kanilang mga anak. Yes, Kasi take for example, gusto mong maging doktor yung anak mo. Hindi naman pwedeng magic yung pagiging doktor. Sa pagiging marino din, ay minsan responsibility din ng ating mga magulang. In return naman ay isang magandang future para sa ating mga anak. Anyway po mga katropa, oras po natin is alas 11:01 na po. Lumagpas na po kami. But we will just be giving very quick na mga parting words sa ating mga bisita. We'll start with Cadet Shaina, then to Captain to Sir Ibarra and to the TACO and to Sir Morales.
All right, sir. Once again, thank you po sa opportunity that you have bestowed to the Academy, sir, for having this kind of platform. So as my departing, let's say, speech, sir, to all the aspiring youth that wants to take this industry, I encourage you to try to invest on MOL Magsaysay Maritime Academy because I forehand, sir, regardless of what we have talked earlier about the financial aspects, sir, MMA offers more of the payment that you will pay here inside the institution, sir. And just like purchasing a car, bibilhin natin yung pinakamaganda para po ang kapalit na quality ng service is maganda. Just like in education, you'll invest a good institution to produce a good education, sir. That will be all, sir. Thank you, Cadet Shine. May nagpapabati din pala sa iyo si Katropang James Alexander Casque. Bumabati po sa inyo. Punta naman tayo kay Sir Ibarra. Sir, any parting words po para sa ating mga manunood at tagapakinig? Okay, salamat ulit Katropang CENON and Katropang Glen. So maraming salamat sa pagbibigay ng oras sa amin sa umagang ito sa MOL Magsaysay Maritime Academy. And again, yung battle cry nga namin dito is training cadets not just for a job but for life. So we are here, yung Office of Student Affairs with the help of our formation officers are training our cadets to succeed in their academics, in their job, and of course training them and developing them in their character, in their leadership, and of course, teaching them other life skills. So again, thank you. Maraming salamat. Thank you, sir. And kay Captain Chino, Captain Chino Rodriguez, any final words, sir? First, Katropang CENON and Katropang Glen, let me extend my deepest thanks to everyone, to our viewers, to our listeners. Thank you for having us here. I just say something short but precise. Yung knowledge is the only thing on earth does not deteriorate. Again, I would like to repeat. Knowledge is the only thing on earth does not deteriorate. So, if you are a big dreamer and you are an adventurous type of person, I think this is the perfect profession for you. So, yun lang din po ang masasabi ko. Please join this organization and then I assure to you that you will be a quality maritime professional. Thank you. Thank you, sir. At syempre, sa ating presidente ng MMMA, si Dr. Morales, Dr. Michael Morales, sir. Once again, yung ano po, sir, ang inyong maihahabilin na mga pananalita dito sa ating istasyon. Thank you very much, Katropang CENON at Katropang Glen, for giving us this time to share our message to our listeners and our viewers. Ipahabol ko lang na for those who would like to know more about MMMA, meron po tayong career talk every Thursday afternoon. So punta lang po kayo sa aming Facebook page para makita po ninyo yung link doon at you can join our career talk and learn more about us. Every Thursday afternoon, 2 p.m. po yon. So bukas ng 2:00. And so in closing, I just like to repeat yung aming battle cry na sinabi na ni Oliver kanina. Here at MMMA, we train cadets for life, not just for a job. So marami pong salamat sa DWDD at sa inyong lahat. Thank you. Thank you, sir. It's our privilege na mabisita po at maging kabahagi kayo ng aming programa. So, before we go, gusto ko lamang batiin yung mga humahabol sa atin, si Ronald Del Mundo Tizon at si Cesar Montana, si Mercy Bulan Aquino, Remy Teniza, and hindi ko na po si Ma'am Evie Gutierrez po ay nagpapabati, teacher po ng Cathedral School of Lanaval. At sa lahat po ng tumutok sa atin, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan. At actually, sir, may mga questions na pumapop up ngayon. But would like you to invite to visit the MMMA para po doon sa mga katanungan po ninyo. And nabanggit nga doon, sir, sa ating discussion, na doon na rin makikita ninyo yung mga questions, related questions na masasagot doon sa inyong mga inquiries. At wag po kayong mag-alala mga katropa. Actually, we are in talk with MMMA, especially doon sa mas
mas binavalue din po kasi natin dito sa DWDD is yung formation po ng ang younger generation. Yes. So we have a current talk with the administration of MMMA na magkaroon sila ng sariling programa dito po sa ating istasyon. Antabayanan po natin yan. Ongoing po ang aming pag-uusap and all for the intent na sana ay makapagbigay tayo ng inspiration doon sa ating mga kabataan. Yes. Yan. Mga katropa, kailangan na po naming magpaalam. Ano? Super overtime na po kami. Wala lang po silang magawa dahil station manager yung naandito sa sa Anchor. Anyway ba mga katropa, kayo po ay patuloy na nakatutok sa 1134 kHz AM AFP Radio, ang boses ng Kawal Pilipino. At mga babayan at mga taga-subaybay, ito pong programa maghatid sa inyo ng mga balita at impormasyon saan mang dako ng ating bansa. Mangungumusta sa inyo at mangungumusta sa kalagayan ng ating inang bayan. At kami po yung malingkod, Katropang Glen Gulchan. Katropang Major CENON si Pancito III po. At ito ang programang Kumusta Pilipinas? Kayo ay nakatutok sa DWDD AFP Radio. Kami po ay kasapi ng KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ating pakinggan ang mga impormasyon, balita at mga kaganapan sa ating bansa at kukumustahin sa programang Kumusta Pilipinas, hosted by Major CENON Pancito III at Airman First Class Glen Guljan, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga, Lunes hanggang Biyernes, dito sa DWDD Armed Forces Radio, boses ng Kawal Pilipino.